Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, ng Nine TV. Patala sa po. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta, pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawin ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan po namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa BF Resort Las Piñas kung saan meron po tayong bagong video presentation isang residential property na may lot area na 487 square meters. Ito po yung titulado Buhay po ang may-ari, kaya wala po ko yung maging problema sa documentation o sa transfer ng title. Nasa loob po ito ng isang exclusive subdivision na meron pong 24-hour security at flood-free area. Dito po sa dulo ng property ay meron pong veranda at kompleto din po ang mga furnishings dito. Ito po yung likod ng bahay na meron pong garden. At ito naman po yung kabilang side ng veranda. Kung saan meron pong mga wooden bench and tables. Nakasiling cove design po ito. At maayos po ang pintura ng ceiling at wall. So ito po yung pocket garden. At yan naman yung likod ng bahay. Kahit po dito sa likod ng bahay ay maayos po ang pintura pati structure nito. At dito naman po yung service area at driver's quarter. Meron pong countertop. Then, sa dulo po ay meron pong stock room na may wall-mounted wooden rack. Hindi lang po natin mapasok itong driver's quarter kasi hindi po available yung susi. Meron din po itong toilet and bath. Nakapuod po ito sa main house. Yan po yung pintuan ng driver's room at yan yung toilet and bath. Dito naman po yung playground ng mga pets ni Madam na may access po yan papunta sa dirty kitchen. So mula po dito sa likod ng bahay, matatanaw natin yung veranda. Mapapansin nyo po na maximize nila yung ispasyo nitong property. Halos napakinabangan po lahat. At nasa maayos na order. Hindi po magulo yung positioning nitong mga structure. So ito po yung karahe o carport na kakasya po ang tatlong sasakyan. Balik na po tayo sa harapan ng bahay. Tunghay nyo po itong pasad paganda po nitong property ni Madam. Well maintained. Kaya ito po'y ready for occupancy. Dito po sa harapan ay meron pong garden set. At ito naman po yung driveway. Na pag na po yan, yan po yung garahe at yung veranda sa dulo. At galing na po tayo doon kanina. So ito po'y fully furnished. So lahat pong furnishings, lahat po high-end at yung iba antiques, ay kasama po. Pero pera lang po sa mga personal staff ni owner. Ito po yung main door. Meron po itong stainless security grill. Samahan niyo po ako. Pasok po tayo. Ito pong main door ay solid wood door. Then, welcome po dito sa bahay ni Madam. Meron pong customized glass doors and windows. At dito naman po yung living area o salas. Meron po itong antique sofa set at center table. Then, premium tiles po ang ginamit dito sa flooring. At dito naman po yung open below na may chandelier. Lahat pong lightings ay mga high-end po yan at imported. So, mula po dito sa living area, diretso na po tayo dito sa dining area. Malaki po ang espasyo nito. At dito naman po yung covered lanai na may access po papunta sa garahe o carport. Ito pong natatanaw natin na access door ay papunta po yan sa guest room. At mamaya po, iikutan natin yan. Meron din pong solid wood Italian display cabinet at Italian design crystal chandelier. Solid wood dining set. At sa dulo po meron pong customized glass windows with elegant curtains. So dito po yung breakfast nook. Meron pong wall mounted cabinet. At ito naman po yung formal kitchen. Meron pong kitchen countertop with double stainless sink with faucet. May kitchen window wall-mounted wine glass rack. Meron pong access door papunta sa dirty kitchen. At dito po, meron ding kitchen countertop na may wall-mounted display cabinet at storage ng kitchen utensils. At may spasyon na rin para sa refrigerator. So, lipat na po tayo dito sa dirty kitchen. Meron din po itong kitchen countertop range hood, wall mounted cabinet, may drawer and pantry. Then meron pong access door dito na papunta dito sa extension ng dirty kitchen. Meron din pong breakfast table, may kitchen countertop, wall mounted cabinet at storage ng kitchen utensils. Yan po yung customized window mula sa dining area. At sa dulo po ay meron pong access door na papunta naman dun sa playground ng mga pets ni ma'am na na-present ko na sa inyo kanina sa first part ng video. Meron din po itong stainless na security grill at aluminum doors Yan po yung extension ng dirty kitchen. May gas range, range hood, kitchen cabinet, at breakfast table. Meron din po refrigerator. Ito po yung pantry. May drawer. Diretso po muna tayo dito sa maid's quarter. Kung saan sa spasyo po, sakto lang. Hindi naman siya ganun kalit at hindi naman ganun kalaki. Meron po itong wardrobe from floor to ceiling. May ceiling fan. So maayos din ang pintura ng ceiling at wall at naka-tile flooring. Solid wood door din po ito. Then dito po sa dulo, meron pong toilet and bath na kung saan maayos naman ang toilet fixtures nito. At ito po yung naka-tile bathroom wall. Sa taas po nito ay meron pong storage room na kung saan na-maximize po nila yung espasyo. Yan po yung hagdan. Akit po tayo. Malaking bagay din po ito. Gawa ng kung meron pong mga abobot o mga kagamitan, marami po pong pwedeng ilagay dito. Baba na po tayo. So mula po dito sa toilet and bath at maids room side, ito po yung access door papunta naman sa receiving area na kung saan napakalaki po ng espasyo nito. May sofa, center table, split type aircon. Dan sa dulo po ay meron pong Italian wooden display cabinet. Naka-tile flooring. Maayos din po ang pintura ng ceiling at wall. Actually, kung big family kayo, pwede na po itong gawing another room. Kung meron man po kayong PWD or senior citizen sa pamilya, pwede na po ito para sa kanila. Then, yung matatanong natin na window sa taas, yan po yung attic o stack room na dyan na tayo galing kanina. At meron pong customized aluminum screen door. Ito po yung access door o sliding door na papunta naman dito sa harapan ng bahay. Mula po dito, matatanaw natin yung main gate, in driveway, at garden set. Marami pong entry at exit points dito sa loob ng property. Kaya, napakaliwalas po. Balik po ulit tayo dito sa loob. So, mula po dito sa receiving area, ito po yung part ng maid's quarter, then yung dirty kitchen, at sa dulo po yung access papunta sa likod ng bahay. Ito naman po yung formal kitchen. Then, matatanong natin yung dining area. At galing na po tayo dito kanina. So, yan po yung covered lanay na papunta naman sa garahe. At ito naman po yung guest room. Napakalaki po ng espasyo nito. Sa dulo po, meron pong coffee table. Meron din po itong sariling living area. May chandelier. Ceiling cove design. May pin lamps. Premium tiles ang ginamit dito sa flooring. Meron pong customized windows. At tungkol po sa mga painting ni Madam, siguro makipag-negotiate ka lang kayo. Then meron pong Drawer. At dito po sa dulo ay yung bedroom. Naka wooden design ang tile flooring. May customized windows. May wooden rack. From floor to ceiling po itong wardrobe. May aircon. Yan po yung wall-mounted rack. Then may bookshelves. Meron na rin pong curtains, lahat ng windows. At dito naman po yung sariling toilet and bath. Maayos din po ang toilet fixtures nito. naka bathroom wall, may water closet, bathroom sink, vanity mirror, at bathroom window. Yan po, tunghahin nyo po itong guest room. Then, meron po itong sariling living area. At sa dulo po ay yung access door papunta naman sa veranda. Labasan po tayo. So balik po ulit tayo dito sa dining area. Then yan po yung covered lanai At dito naman po yung living area o salas. Dito po sa dulo ay may coffee table. Then sa likod ay may customized glass window. Yan po yung main door. Then bago po tayo pumanik dito sa hagdan, meron pong powder room o under stairs powder room. Kung saan maayos din ang toilet fixtures. May bathroom window at naka-tiled bathroom wall. Ito pong stairs ay naka-solid wood staircase, wooden handrail, at metal railing. Samahan niyo po ako, Akit po tayo. Meron din po itong staircase window na may curtain. Then ito pong staircase wall ay may molding design. At titanong po tayo sa second floor. Napakanda po, napakaliwalas. Marami pong mga antique na furnishings. May chandelier. Wooden design of flooring. May painting din sa dulo. na ceiling cove design. At dito naman po yung open below. May chandelier. At matatanon natin yung living area. At main door. Meron pong window dito sa taas na kung saan nag-serves as natural sunlight. So check po muna natin itong first bedroom. Meron pong built-in cabinet bago pumasok dito sa kwarto. At ito po yung unang bedroom. Napakalaki po ng espasyo. May dalawang sliding glass window. May center lamp. Split type aircon wooden design, itong flooring may wardrobe shelves and drawer ito pong toilet and bath ay for sharing ng dalawang kwarto maayos din po ang toilet fixtures meron pong shower enclosure naka tile bathroom wall, hot and cold shower at bathroom window maganda po itong design nitong bathroom sink so labas po tayo ito po yung first bedroom na kung saan meron po itong access door na may aluminum screen door papunta dito sa balkonahe o terrace. Mula po dito, meron pong wooden bench and table. At balik na po ulit tayo dito sa loob. Tunghen nyo po ulit itong unang kwarto. Na malaki po ang espasyo. Yan po yung built-in cabinet. Ito po ulit yung family area. Napaka-elegante ng disenyo. Kaya napakaliwanas. So mula po dito sa family area, ito naman po yung kabilang bedroom o second bedroom na kung saan malaki din ang espasyo nito. Maayos ang pintura ng ceiling at wall. May customized glass window. May pin lamp, center lamp wooden design tong flooring. Meron din po itong wardrobe. From floor to ceiling po yan. Then meron pong drawer. At meron pong aircon. May bedside table. May coffee table. At yan po yung access door dun sa toilet and bath kung saan galing na po tayo dito kanina. Kaya po nang sabi ko, ito po yung sharing dun sa first bedroom. Okay, nabasa po tayo dito sa second bedroom. Ito po yung naka solid wood door. Then paglabas po natin, yan po ulit yung family area. At papasok na po tayo dito sa master's bedroom. Ito yung naka double solid wood door. Napakalaki po ng espasyo. Meron pong chandelier. May split type aircon wooden design ng flooring. Meron pong mga customized windows. Sa dulo po may living area. Pwede rin entertainment area. Yan po, tong hanyo po itong napagandang master's bedroom ni Madam. Na napakalaki po ng espasyo. Meron na rin po itong customized wooden bed frame and mattress. May bedside table, lampshade, may drawer. At dito naman po yung access door na papunta naman sa walk-in closet at toilet and bath. Ito po yung naka solid wood door. Dito naman po yung mga collection ni Madam na mga bags ay hindi po kasama. Malaki din po ang espasyo nito. May drawers, may maliit na window, wall-mounted bag racks, then hanggang dito po yung wardrobe. At sa taas po, meron pa po pong mga lagay ng mga bags o collections na bags ni madam. So mula po dito sa walk-in closet, bago po pumasok dito sa toilet and bath, meron pong mirror wall. Then check mo natin dito sa loob. So ito po yung toilet and bath kung saan meron pong bathroom countertop, may wall-mounted cabinet may drawer sa lower part. Then, nakatiled bathroom wall na rin po ito. Napaganda po ng disenyo. Meron din pong bathroom window with security grill, water closet with bidet, at dito naman po yung side ng shower enclosure na may hot and cold shower, nakatiled bathroom wall, at dito naman po yung jacuzzi kung saan meron din pong bathroom window at naka-tile bathroom wall. Tabasa po tayo para check natin ibang parte nitong property ng madam. Sumula so, po dito sa toilet and bath, ito po yung walk-in closet, meron pong malaking mirror wall, then yan po yung mga collections, may drawer, wardrobe, at dito naman po yung master's bedroom ito nga po ulit napaganda, napakaliwalas at meron po itong chandelier habang pinagmamasta nyo po at naglilibot po tayo dito sa buong property summarize ko lang po sa mga nag-skip ng video ito pong property ay located sa BF Resort Village, Las Piñas may total lot area po ito na 487 square meters ito po titulado kaya wala po kayong maging problema sa documentation o sa transfer ng title. Ito po ay fully furnished pero sa mga personal stuff ni owner at well-maintained po ito kaya ready for occupancy. Meron pong access door dito. Ito po yung upper part nung garahe. Na-maximize po nila lahat ng espasyo. So pwede po itong maging entertainment area o music room. So, depende po sa inyo kung anong pwedeng gawin nyo dito. Yan po yung driveway at yung main gate. Although, minaximize nila yung spasyo pero maayos naman po ang pagkagawa. O, ito'y well planned naman. So, may chandelier din po dito, nakatile flooring. At meron pong customized glass window na matatanong natin yung veranda o likod ng bahay. Ito naman po yung hagdan na papunta naman sa storage area. Malaking bagay din po ito para hindi po makalat yung mga kagamitan. At least dito, ma-segregate nyo yung mga bihirang gamitin na pwedeng ilagay dito. Baba na po tayo. Mula po dito sa extension. Balik po ulit tayo dito sa family area sa distance location at travel time portion na po tayo. Mula po sa Alabang sa Poti Road, ang distance is 1 kilometer at ang travel time is 4 minutes. Mula naman po sa Las Piñas Doctors Hospital, Southville International School at McDonald's Casimiro, ang distance is 3.4 kilometers at ang travel time is 11 minutes. Yan po yung lagi kong binabagit sa aking video na dapat nyo i-consider sa paganap ng property yung meron pong malapit na hospital hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po ay for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Robinson Las Piñas, ang distance is 2.8 kilometers at ang travel time is 11 minutes. Mula naman po sa Perpetual Health Medical Center, ang distance is 3.1 kilometers at ang travel time is 10 minutes. Opo, meron pong dalawang hospital dito sa area ng property. At mula naman po sa airport, ang distance is 17 1 kilometers at ang travel time is 31 minutes. Okay, sa presyo na po tayo. Binibenta po ito ni owner sa alagang 35 million pesos. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram. Sa mga iPhone user man, may iMessage. Meron din pong Emo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917 316 3399 sa mga nagtatanong naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Nov9 TV at Facebook Reels Video. Meron din po ang TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na The nov TV Channel at Nov9 TV Listings. Sana po naibigyan nyo ang video presentation. Pag-like and subscribe na lang po sa akin channel para ma-update din po kayo sa akin future listings. Kung sakali po hanap nyo yung mas malaking sukat na lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyo pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin. Then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin i sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at yung pamilya. Maraming maraming salamat po.